So kasi ito yung part 2 natin. Kanina upper limb. So ito yung papakita ko yung paano ko therapy by program yung kanyang lower limb. So watch you put on the end. Well, tulungan mo. Ang safe po. Magbibideo po. Ay, Hindi hindi. ako video na, video tayo. Ano to? Tama. Bang. Sakit. Ano? Sakit. Sasaktan ka. Magsalita ka po kapag nasasaktan ka. Kasi tumbutin yung warning stack up eh. Opo. Ayos ka lang po. Dalaw mo na. Dalaw mo. Alam mo siya. Dalaw. Ayun. Nasa mga daliri. Masakit. Labis na. Nandito yung ano eh. Masakit. Tiis lang po ma. So ito yung kanina yung lower limb ito. So our next is naman yung massage natin. Hindi. Kakatid video.